Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel. Today ay magluluto tayo ng paborito kong beef rolls o tawag nila sa German na Rouladen. Ang sarap talaga nito at narito ang ating mga ingredient para sa yummy na beef rolls. Una ay yung ating beef rolls o yung kung makabili ka ng meat, okay lang basta yung manipis na pagka-slice. Tapos yung para sa filling natin o yung sa palaman ay ang pickled na cucumber. Tapos yung onions natin na slice din ng maliliit. And then yung ating carrots na i-slice din natin ng mga maliliit pero pataas. Para dagdag lasa sa palaman ng ating beef rolls ay di makakalimutan ng smoked ham. And then ang mustard o tawag nila sa French na Dijon. So ayan. So i-ready natin ang ating beef rolls o yung ating beef. Tapos lagyan natin ng mustard. So ayan. I-spread natin. Tapos, kung gusto nyo maramihan, okay lang. Pero sa aking katamtaman lang yung ilalagay ko na mustard sa ating beef. And then, before that, lagay natin yung mga carrots ay lalagyan natin ng smoked ham para lasang-lasa talaga. So, ayan. After, ilagay naman natin ang onion. So, yun ang ating ilagay para sa ating laman ng ating beef roll. So, onions, tapos yung ating carrots. Masarap talaga siya. Yung iba hindi na nila slice direkta, pero sa akin mas masarap yung slice. Tapos yung ating pickled cucumber. So, ayan, di ba? Ang ganda na tingnan. So, after nyan, ready na siya para i-roll natin. Dapat sana yung medyo malaki na beef roll yung binili ko pero wala talagang stock. So, ito lang yung medyo maliliit. Kasi maliliit, so hanapan natin ng diskarte para ma-roll na roll ang dating. Sa ganitong klase na beef roll, pwede din gagamit ka ng chicken or yung pork. Pero mas masarap talaga yung beef rolls. May pork rolls naman. Mayroon ding tinda sa tindahan dito. Pero yung ginagamit ko yung beef rolls. So ayan, medyo palapit na roll na yung dating. O diba? So yung gamit ko ngayon ay 3 beef rolls lang. After nyan, ilagay natin siya sa lutuan. First, nilagyan ko ng oil. And then, direkta kong nilagay yung ating 3 beef rolls. So, ayan. So, ano natin na medyo mag-brown siya para maganda yung kulay pag maluto na. So, antay-antayin lang natin na ma-brown yung both sides ng ating beef rolls. Ang sarap talaga nito. So, ayan, i-check na naman natin. Oh, di ba? Parang may brown na yung iba. So, after niya, pag medyo mag-brown na siya, pwede na nating ilagay yung ating onion. So, itong onion at saka garlic, wala ito sa ingredients para sa palaman ng ating beef rolls. So, pero pag gisa talaga, di mawawala yung ating onion at saka garlic. So, hindi ko na kinuha yung ating beef rolls sa lutuan, kundi nilagay ko siya para mas medyo mag-brown pa siya. So, ayan. Medyo brown na yung ating onion at saka garlic. At sa makikita ninyo, ang ating beef rolls ay brown na din. So, it's time to put water. Sa akin kasi, gusto ko na medyo malambot or malambot talaga ang beef roll. So, pwede dagdagan ng water. It's up to you kung ilan yung gusto ninyo hanggang na lumambot. So, ayan, nalagyan ko na ng soy sauce. Tapos, yung ating pepper powder. Kung gusto niyo medyo maanghang, pwede dagdagan niyo ng marami. Sa akin, katamtaman lang. Tapos nilalagyan ko, optional lang ito ha, para dagdag sa kulay at lasa din yung ating bell pepper powder. Nasanay na kasi ako na pag magluto, nilalagyan ko ng kahit 1/2 teaspoon lang ng Knorr powder o yung sa atin dyan sa Pilipinas, Magic Sarap, para dagdag lasa talaga. So aside sa ating feeling na carrot, pwede din natin lagyan ng carrot yung ating sauce. So, it's up lang sa inyo kung ano yung gusto niyo lagyan o wala. Pwede na walang carrot na ilalagay. Para mas yummy at sticky ang ating sauce, ay lagyan natin ng flour. Tapos, nalagyan ng tubig. So, ayan. Yummy na talaga sa makikita ninyo. Ang sarap-sarap talaga ng beef rolls.
Natutunan ko ito na recipe sa mother ng aking mister na kung saan German food siya. Pero sa ginawa ko ngayon ay parang may twist na yung sauce niya ay sauce na pang Pinas ang dating. So ayan, finish na ang ating rouladen or ang ating beef rolls at ang lambot na nito at ang sarap talaga. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking recipe for today. If you like this video, please don't forget to like, share at subscribe sa aming channel. God bless and thank you very much.